And welcome to my channel! Muli, nagbabalik po ang Ilocanang probinsya ng Isabela. So, for today guys, para sa hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, ano pang ginagawa niyo guys? Mag-subscribe na po kayo dyan! And don't forget to like and share ang aking video para ma-notify po kayo on my next vlog. So, for today guys, dahil rest day ko po ngayon, ay isi-share ko po sa inyo ang aking mini kwarto room tour. So guys, para sa hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, ano pang ginagawa niyo guys? I-subscribe mo na yan! Then, sana magustuhan niyo po ang aking ipapakitang room tour dito sa mini kwarto ko po. And sana makapulot po tayo ng idea kung paano i-maximize ang maliit na kwarto. So, ano pang ginagawa natin guys? Without further ado, mag-subscribe ka na and i-click mo na ang notification below. So muli, ako po si Jed Mendoza, proud Ilocana ng Isabela!